Anyway, bayan, ito nga hindi ko maintindihan eh. Meron pa rin mga walang puso at kaluluwa na mga amo, mga employer. Hindi lang yung mga nagmayari ng mga apartment, ng mga kuwan ha. Pati mga may-ari ng mga bossing ng mga construction company. Sus Mariusep. Sa gitna po ng tinatawag na lockdown sa buong Luzon, 4 po na construction worker ang sinibak sa kanilang pinagtatrabahoang gusali sa lungsod ng Maynila. Tinanggal daw po sila sa trabaho matapos matunugan na balak nilang magsumbong sa DOLE dahil sa below minimum na sahod at walang kahit anong benepisyo na natatanggap sa kumpanya. Ang problema pa ng mga ito, na pawang mga taga Mindanao sila, wala na ngang natanggap na ayuda mula sa kumpanya, hindi rin nila alam kung paano sila makakauwi sa kanilang probinsya. Entonces, naglakad po galing sa Maynila ang mga construction worker na ito para marating po ang aming tanggapan sa Timog Avenue, Quezon City. Narito po ang aming exclusive report. Dahil walang pampublikong transportasyon, tsinaga ng 4 na construction worker na ito na maglakad sa gitna ng sikat ng araw mula sa dapitan sa Maynila para magsumbong sa Erwin Tulfo Action Center sa Quezon City. Reklamo ng mga ito, tinanggal sila sa trabaho ng kanilang kumpanya na ACM Constructura Builders Incorporated sa kabila ng krisis bunsod ng pandemyang COVID-19. Ngayon po, nahihirapan na po kami. Wala na po kami ibang mapuntahan. Wala na po kaming trabaho. Hindi po kami makakauwi sa aming probinsya. Kasi lockdown po ngayon, hindi po kami nakakaipon ng pamasahe ngayon pauwi sa aming probinsya. Sa text message ng kanilang foreman na nakilalang si Jerry Lawas, tinanggal daw sila dahil sa bantang paglapit ng mga ito sa DOLE. Aminado naman sila na binalak nga nilang lumapit sa DOLE dahil sa below minimum na sahod at wala silang benepisyo na natanggap sa kanilang kumpanya. Tanggal na daw kami kasi dahil susumbong daw po kami sa DOLE. Tapos lalo na po, pumasok na po itong lockdown, ng crisis. Kahit konting tulong po, wala po nakarating sa amin. Kahit bigas, mayroon naman po binigay sa amin pera, pero pinapatrabaho po kami ng 4 na araw. Agad naming pinuntahan ang tanggapan ng kumpanya sa Tandang Sora sa Quezon City pero walang humarap sa amin. Sa panayam naman sa telepono mula sa kanilang admin service manager na si Boyet Mendoza, sinabi nito na hindi tinanggal ang mga ito sa trabaho. Actually, wala akong binibili ng order na tanggalin. Hindi naman actually may problem sa budget kasi gusto namin kasi mapagbigyan na yung mga tao. Kasi sa project site, kung wala namang gagawin ng tao, magiging loss sa kumpanya. So, gagawin namin niya para hindi na mapaapektuhan yung opisina at yung mga tao. Ginawa namin alternate dyan. Mariin din itong itinanggi na walang benepisyo at mababa ang pasahod nila. Anong walang benefit na sinasabi? Alam mo kasi yan, mga labor yan, di ba? Hindi naman namin regular ito yan, labor. Mga bago lang yan. Mali yung binigay na info sa inyo ng mga tao yan. Matapos naman malaman na lumapit ang mga construction workers sa aming tanggapan, nakatanggap sila ng mensahe sa asawa ng foreman na kakasuhan daw sila dahil sa ginawa nila. Kasama sina Tommy Anacta at Noel Azul para sa Tutok Tulfo COVID-19 Update, Gian Caluza, Radyo Pilipinas. Nasa linya po si ASEC Nikki Tutay ng Department of Labor and Employment. Magandang umaga, ASEC Nikki, ma'am. Iyon lang. Naputol. Nagsumbong, kita mo? Nagsumbong, dahil nagsumbong siya sa amin kay Tulfo, kakasuhan pa. Kawawa naman ito mga construction worker. Wala pong pwedeng ikaso sa inyo kung kayo po ay nagsumbong. Nasa linya si ASEC Nikki Tutay ng DOLE. Magandang umaga po, ASEC Nikki. Sir Erwin, magandang umaga po at sa lahat po ng inyong taga-subaybay. Alam ko pong wala kayong pasok ngayon. Hindi ko alam kung paano ito. Meron po kasing 4 na construction workers sa lungsod na Maynila na tinanggal sa kanilang trabaho ng kanilang amo ay dahil magsusumbong daw sila sa DOLE dahil wala sa minimum wage. Pangalawa, dahil natunugan na pumunta sila sa opisina ko para magreklamo, demanda pa raw sila ngayon ng kanilang foreman. Natatakot po sila ngayon, ASEC Nikki. Ano hong may tutulong kaya? Alam ko pong lockdown ngayon, pero lahong malapitan itong mga ito, ma'am. Opo, unang-una po, nais naming ipaliwanag na hindi po dapat
tanggalin ang mga workers kung wala naman pong sapat na dahilan at tayo po ay nasa COVID-19 pandemic situation. So, protektado po ang mga workers po natin. So ng in short, kanilang mga karapatan. in short, ASEC, hindi pwedeng magtanggal ng mga manggagawa during COVID-19. Ang pagtatanggal po, pwede pong magtanggal kung justifiable po yung reason. Pero kung sasabihin lang po na dahil sa COVID-19 ay hindi po nararapat. Kung dahil nagsumbong sila sa kay Tulfo, ma'am, pwede ba yung dahilan na pwedeng tanggalin? Hindi po. So ano po magandang gawin? Kaya, ASEC, ganito na Nikki. lang, sir. Pwede pong i-text nyo na lang po sa akin mamaya yung detalye po Opo. nila. At Sige po. pakikisuyuan po natin ang ating operations group na Opo. alamin po yung kanilang mga detalye Ay, at the salamat. ground para Opo. mabigyan po ng assistance po. Alright. Maraming salamat po. Salamat sobra, ASEC Dominic Tutay ng Department of Labor. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po. Salamat.